Hi guys! Welcome po ulit sa aming munting channel. Para sa ating video ngayon, magluluto tayo ng mas pinasarap na meatballs. So, isi-share ko po sa inyo kung paano mas gawing katakam-takam ang inyong meatballs na tiyak na magugustuhan ninyo, lalong-lalo na ang inyong mga chikiting. So guys, please keep on watching and I'll see you after this short commercial. Para sa ating meatballs, kailangan natin dito ng ground pork, breadcrumbs, minced carrots, minced onion, chopped onion leaves, ground pepper, maglalagay din tayo dito ng itlog. After natin may lagay ang itlog, halu-haluin lang natin. Tsaka natin ilagay ang ating special ingredient na garlic powder. At ang ating Maggi Magic Sarap. At halu-haluin natin. After natin mailagay at may halo lahat ng sangkap para sa ating meatballs, pwede na natin itong hulmahin pabilog. Habang hinuhulma natin pabilog, make sure na nakapagpainit na ng mantika dahil sunod natin gagawin ay piprituhin natin. Habang piniprito natin ang ating meatballs, sunod natin gagawin ay ang ating sauce. Kailangan natin dito ng ketchup, rice vinegar, at para sumarap ang ating sauce, maglalagay tayo ng Mountain Dew. Pagkatapos ay halu-haluin natin at itatabi muna natin. At this point, luto na ang ating meatballs, pero itatabi muna natin to dahil sunod natin gagawin ay igigisa natin ang red, yellow pepper at ang ating onion. After natin magisa, ilalagay natin dito ang ating meatballs. At halu-haluin ulit natin. Pagkatapos natin mahalo, susunod nating ilalagay ang ating sauce na ginawa kanina. Maglalagay din tayo dito ng asin at ground pepper. And then let it simmer for 5 minutes. After 5 minutes, luto na ang ating mas pinasarap na sweet and sour meatballs. If you guys like my version of sweet and sour meatballs, please hit the like button below and thank you for watching guys. I hope to see you our next one. Bye!